si Catboy. Gusto mo bang bumuo ng sarili mong PJ Masks headquarters? Kaya mo na. Ipapakita ko kung paano. Tara na. Gawin natin ito. Sandali, Catboy. Narito si Romeo. Gusto kong makita ito. Gusto kong matutunan para makagawa rin akong di sarili ko. Uwi sa lahat ito si Owlette. At gagawa tayo ng blueprint. Well, isa itong drawing na pagsasamahin namin. Sa ganong paraan, may bibigay natin ang ating detalyadong plano kay Greg. Ang ibig kong sabihin ay kay Tuko. Upang matapos na natin ang pagbuo ng ating bagong PJ Masks headquarters. Una, gagawa tayo ng isang pulang linya na ganito. Pagkatapos susunod, gagawa tayo ng dalawang hugis na oval na ganito, dalawa o dos. Ito ay isang hugis itlog oval. Ito ay parang isang bilog, ngunit mas mahaba ito. Yan ang eksaktong hugis na kailangan natin. At ngayon, iguhit natin ang isa pang pulang linya upang makumpleto ang ating hugis. At ang ating huling hugis ay tinatawag na isang silindro na mayroong gilid na parang tubo. Natutunan mo ang bagong hugis ngayon silindro? Hey guys, Mose na blueprint. Tama na Owlette. Alam kong kaya ninyo ito. Ngayon, kunin natin ang silindro at itayo ang PJ Masks headquarters. Ay hindi. Nahulog ko ang mga materyales para sa punong tanggapan. Matutulungan mo ba akong hanapin ang silindro? Ito ba ang hugis na hinahanap natin? Ito ba ay silindro? Hindi. Bituin ito. Bituin, ito ba ang hinahanap nating hugis? Hindi. Ito ay tatsulok na may tatlong panig. Tatsulok. Ito ba ang hinahanap nating hugis? Mayroon itong dalawang hugis itlog na dulo at dalawang linya na nagugnay. Ito ang hinahanap nating hugis. Yay! Nahanap natin ang silindro. Magandang trabaho. Oh, cool. Tingnan mo. Isang silindro. Kinuha ni na bandit at siyandar ang silindro at ginawa itong headquarters ng PJ Mask sa pamamagitan ng pagpipinta nitong pula. Wow! Sa susunod na hakbang, gugustuhin mo makahanap ni isang lumaki na makakatulong sa iyo na makakuha ng pandikit. Pagkatapos, ididikit natin ang ginupit sa harap. O teka, hindi. Naktayo sila ng PJ Masks headquarters. Hindi ko inakala na magagawa nila ito. Pero nagawa mo talaga. Ay, hindi. Nagawa natin ito. Magandang trabaho, makasama. Salamat sa pagtulong sa akin na makabuo ng bagong PJ Masks headquarters. Ngayon ay maaari mo itong subukan sa bahay. Good luck sa inyo. Hanggang sa susunod na pagkakataon, siguraduhin mag-thumbs up sa pag-like at mag-subscribe. Kita tayo mamaya. Playtime with Daddy! Subscribe for more content.